Pero ito mga to, bakbak lang. O, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oo. Isa ito sa mga pinaka-accident prone area dito, ha. Alula tong pahon at paakit ng bayan ng Lupi. Bela, pahon eh. Ang parte ng Ragayan, butas-butas pa rin mga kabarako. Isa to sa mga accident prone area dito sa Del Gallego mga kabarako. Grabe, dito tayo magtatagal mga kabarako. Aksidente mga kabarako. Napakasarap ng ikot yan, oh. Dito, oh. Yon, time check 7:08. Good morning mga kabarako. Ating location is Goa, Kamsur. So back to Pasig tayo today. Yan, samahan niyo ulit kami sa aming biyahe. And share natin ang ating mga adventure sa daan, as well as ano yung mga status ng kalsada natin from Kamsur to Pasig. Kung bago lang kayo sa channel natin, Team Barako Moto Vlog, huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. And kung gusto nyo ang aming content, please hit the subscribe button and also the notification bell, and updated kayo sa mga susunod natin mga rides. Yun. So praying for safe ride sa atin and sa lahat ng ating mga kasalubong at kasabay sa kalsada. Alright. So kita-kita na lang tayo sa ating mga stopover mga kabarako. Let's go. 7:23 ang ating oras. Dito pa lang tayo sa bayan ng Tigaon. Wala lang pangalan itong tulay na ito. Dito sa bayan ng Tigaon ngayon is ongoing ang widening, no? Yan. So right portion and left portion, ayan, no? Solid na yan. So dito tayo sa Barangay Salvacion, Tigaon, Kamsur. Alright, 7:25 pa lang pero mainit na. Pero ayos na yan kaysa maulan. Napakahirap magbiyahe pagka maulan. Usini Bridge, Panagan Bridge, napakaluwag dito. Yun, 7:36. Tinda tayo sa bayan ng Ocampo. Oh, napakasulit talaga na Mount Isarog, lalo pagka umaga. Ayan, oh, napakalinaw. Yun, dito pala sa bahaging ito ng Ocampo, yan, napakasolid na ng pagkaka-asfalto dito. Sana all. Kaya lang hindi pa widen, oh. Yan, 7:41 ang ating oras. So pagkalagpas natin ng sentro ng bayan ng Ocampo, yan, ingat tayo dito. Slow down. Iilawad ka pa ni pare. Kaya kagaya ng mga ganun mga kabarako. Kaya accident prone area itong lugar na ito. Oh no. Siyempre wala namang aksidente kung walang mga ayun, mga sanggano na hyper. Okay, kaya daming markings dito, yan, oh. Slow down, accident prone area, kabilaan yan. 7:46, tina tayo sa bayan ng Pili. O yan, so 7:51 ng umaga. So dito na tayo sa Pili Diversion. Ito lagi natin pinupun ito. So lahat ng sasakyan from south ay dito dinadirect. So hindi sila pinapadaan sa bayan ng Pili. Pasok natin dyan mula sa bayan ng Pili is asfaltado na. Pero hindi natin sure kung hanggang saan to. Ay, hanggang dito lang. Pero pwede na. At least nakabawas sa lubak. Ito pagka Manila bound, ayan, so ingat tayo. Yung kanan ng mga asfalto napakalalim. Sa kanila okay lang, oh, sisiw. Ang gaganda kasi ng suspension system ng mga yan, eh. Sa atin ano lang, RCB lang baho natin. Ha? Muntik pa tayo dun kanina. Parang palipat-lipat yung lubak. Dito to yan. Asfalto, akala mo pantay. Ay! Uy, grabe. Tayo. Kahit saan talaga, grabe naman tong Pili Diversion na to. Naiihi ako dito. Naku, ito mahirap pagka ganitong oras. Labasan ng mga truck, makakabara ako. Oh no. Right, going right tayo to Pili and Naga City. Napakaraming sasakyan. Napakaraming sasakyan. 2 beses na yan!
Alright, 8:50 ng umaga. So, nandito na tayo sa Almeda Highway. Alright, so ongoing din ang widening at construction dito. Alright, kakalawa na tayo dito. Yun, familiar na kayo dito. Lagi nating binablog tong lugar na to. Yan, syempre para sa mga bagong viewers pa rin. So, ito lagi ang ating marker, yung Mabolo Bridge na ito, na merong dating release ng train ng PNR sa kanan. So susundin lang natin yung mga marker kagaya niyan, no? So going to NCR, diretso lang tayo. So ito namang going to the right is papunta pa lang ng bayan ng Gainsa. So never pa ako nakapunta dyan, nakarating dyan. So napakalawak na ang Kamsur, mga kabarako. Almost 30 plus na bayan. At napakaraming lugar na pwede pang mapuntahan natin dito. 8:21 na ang umaga. Welcome to Milaor. So pag galing natin ng Naga City, papasok ng bayan ng Milaor hanggang sa may Libmanan, mga kabarako, dyan nag-build up ang traffic, no? Doble ingat tayo dito kasi choke point yung bayan ng Milaor eh. Totoo yan. Yan, mga kabarako, ito. Pagpasok nyo dito, yan, sa tulay na to, yan, choke point, yan, napakaliit. Fulger si brother, Sana all. Ay, nako, ito na yung volume ng traffic dito. Oh, no. So, matraffic, mga kabarako, kasi maraming inaayos na portion ng kalsada pala dito. Di ko kasi napansin nung pag-uwi namin nung kasi inabot kami ng gabi. Ayan, mga kabarako, widening kasi, bandang Milaor, widening and road repair. Ayan, bandang kanan, mga kabarako. Ayan, ang lalim, kaya ingat tayo dito lalo pag gagabi. So kabilaan yan, mga kabarako. Ayun pa sa kabila, sa kaliwa. Taas pa naman yan, napakataas. 2 beses na yan! Napakataas na yan. So niwa one way dito, mga kabarako. Ayan, ang lalaki ng sa bayan natin ngayon. Why ka na silip-silip dyan, brother? So let's check sa unahan if same situation. Itong mga bakanting ito, may mga poste kasi, ayan, wala pa, baka bigla tayo sumingit-singit dyan. Nako, bukas pa. Dito na tayo sa bayan ng San Fernando. Alright, so dito muna kami makabili ng pili. Some real pili nuts. Ayan, mga kabarako, nag-full tank muna tayo dito. Speedway Extreme Fuels San Fernando. Ang mahal ng gas dito sa Bicol. At the same time, kanina bumili na rin tayo ng mga pasalubong dito sa Sumreal Pili Nuts. Shoutout kila ate. Medyo may kamahalan ng pili ngayon. Sobrang tinaas ng pili, mga kabarako. Hirap ng kurbada rito. Hirap pala mag-overtake. Pero ito mga to, bakbak lang. Tingnan mo. Ayan, kurbada yun, mga kabarako, merong ongoing na bridge construction dito. Pamukid Bridge, bayan ng San Fernando. Ayan. Yan, para rin sa mga mahilig mag-night rides. Grabe. Dandahan lang tayo. Ang bibilis ng sasakyan dito. Alright, so ongoing din ang construction ng mga kalsada dito sa bayan ng Pamplona, mga kabarako. Salubong, idol, salubong. Yan. Ito, mga kabarako, so mula Milaor, ito, dito tayo sa Pamplona. Yan, hinuhukay ang mga gilid. Ito. So that is paggagaling tayo ng Bicol region or ng south. Yan, bandang kanan ang hinuhukay ngayon. Ngayong umagang ito, tuloy-tuloy ang paghuhukay ng mga kalsada dito. Alright. Kanan Gaming, ingat lang tayo sa Kanan Gaming.
Yan lang. Meron din pala mga ganito dito. Akala ko nangyayari lang to sa Pasig. Starbucks Restaurant. Yun, nakalusot din. Woo! Ang nagda-drive dapat ganyan ang style. Kahit nagbumotor ka, dapat nakapuwis ka pa rin. "9:09 ng umaga mga kabarako, time check natin. So nandito na tayo sa bayan ng Libmanan. Ano ba naman tong SUV na to? Una ka na nga. Huwag kayo iiyak. Aslong Bridge. Oy, may tubig pa rin kahit paano. Libmanan, Camarines Sur. Shoutout sa mga taga Libmanan. Kanina pa tong truck na to eh. Huwag kayo Kahit iiyak. nalanganin o overtake oh. Kanina pa to mga kabarako, pinauna ko na nga eh. Dahil sa mga ganitong mga driver, isa sa mga dahilan ng madalas na aksidente dito. Unahin na natin yan. Kanina pa yan eh. Ay naku, dito na naman pala tayo mga kabarako. Dito na naman tayo. Libmanan with love. Shoutout yan, mga nagtitinda ng pili. Alright. Yeah. Woo. Naku talaga naman. Yan mga kabarako, Libmanan with love to ha. Libmanan Dalawang with beses na yan! love. Shoutout. Ngayon mo ah. Ay, ice candy pala. Shoutout. Yeah, mga nagtitinda na ice candy dito. What's up eh? Mga kabarako, huwag nyo gagawin yan, no? Yan kayo sa langaning kurbada, hihindo. Napakadelikado nyan. Exactly 9:28 ng umaga. So, kung umaga kami nakaalis, dyan ulit sana kami dadaan eh. Pero, anong oras na kasi, kaya dito ulit tayo sa Andaya Highway. Galing dito hanggang Cam Norte is 96 kilometers. Alright? Let's go, let's go. Yan, dito sa pagpasok ng Andaya, pwede tayo magmabilis dito. Pero depende sa luwag ng traffic. Pero usually, napakaluwag dito. Yan mga kabarako, itong paliko na ito, dito sa may bayan ng Sipot mga kabarako, isa ito sa mga pinaka-accident prone area dito ha. Hindi totoo yan. Kasi bukod sa maliit yung daan, paahon, tsaka blind spot pa yan. Kaya iingat tayo dyan. 9:35 mga oras mga kabarako. So maliban doon, sa isang kurbada na yon, dito ulit sa kurbadang ito mga kabarako, sa bayan ng Sibocot. Yan, isa sa pinaka-accident prone area. Nakakita nyo naman kung gaano ka-blind. Hindi na napalitan yung toyo na yun. Woo! Alula itong pahon at paakit ng bayan ng Lupi. Grabe, parang roller coaster. Series yan eh, series oh. Ito ay pangalawa oh. Woo! Natutulog ako, nalisigaw ko na Yo! Belo ka kasi sobrang ahon no? Alright. Pubusina ka sa ganyan kasi pagka ganyan mga prosesyon, ang mga mahahabang truck, meron at merong o-overtake dyan. Yun, ito pa, pangatlong series ng Luzon at Paahon sa bayan ng Lupi. Yeah! Let's go! Woo! Apat pala. Woo! Pero oras na sa roller coaster. Woo! Natutulog ako. Meron Paahon eh. Yun, 9:48 tayo.
So, dinaanan ulit natin tong parte ng Ragayan. Butas-butas pa rin mga kabarako. Not sure kung anong barangay ito. Pero, pwede tayo magtanong. Sitio Sampaloc daw, sabi ni Kuya. Kanan gaming tayo, kita nyo yan, oh. Malapit dito sa may gas station ng Villars. Yan, tuloy-tuloy na tayo. So far halos wala tayong kasalubay at kasalubong. Ah! Ay, magpatulog kayo. Ocean Dangerous Curve. Grabe, lalim na ikot natin dun. So 9:52 mga kabarako, binabahagi pa rin ng ating advocacy. Lagi nating yan, pinopoint out itong mga pagkakamali ng ating mga kababayang rider. Kagaya nito ni Pops sa harap natin, oh. Buti pa yung kanyang motor naka-helmet sa gilid, no? Pansin nyo yan. Pero siya hindi. Sayang na sayang. Napaka-delikado. Always suot tayo ng ating helmet mga kabarako. Lalo dito highway to eh. Grabe, bilis pa nila, oh. Nasa 73 ko eh. Ano pa takbo nila, oh. Walang helmet pa yung mga yan. Oh no. May bata pa sila sa gitna. Oh Grabe. Yun, 10-12 natin mga kabarako ang ating oras. So nag water break muna tayo, konting pahinga. Kasi mga 3 hours na tayong tumatakbo, no? Ito, dito sa bahay ng Ragay maraming hintuan. Ito dito, ang ganda ng pwesto nila, oh. Napakalamig. Pero hindi pa kami kumain. Water break lang muna. Doggy, nasa gitna ka pa. Water break lang muna. Tsaka konting stretching. Yan, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Grabe, napakasarap ng kalsadang ito dito. Ragay pa rin to mga kabarako. Napakaluwag, oh. Parang boulevard. Lin tayo, Lin, baka mag-overshoot tayo. Tapos biglang liliit, oh. 10:23 na ng umaga. Dito na tayo sa Barangay JRS Ragay. So ito na yung boundary nila ng Del Gallego, yung JRS. So nag-start tayo pagpasok ng Ragay ay 9:45. So ngayon ay 10:25 na. So ibig sabihin na more or less nasa, ayun, exactly 40 minutes ang biyahe natin. Doon nag-stop tayo para sa water break sa mga 30 to 35 minutes. Ngayon ay nasa Del Gallego Camsur na tayo mga kabarako. So ganun kahaba ang Ragay. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabi? 30 minutes. Oh, daming titinda ng ano rito. Sarap ng mga yan, oh. Hindi tayo pwede magbuhat ng ano, pagkarami-rami. Alright, magkanan gaming muna tayo. Kaya ba? Ayan, I think dire-diretso naman to. Kanan gaming muna tayo. Abutin tayo siyam-siyam dyan. So dito na tayo sa isa sa pinakamahahabang stretch dito sa Del Gallego. Sarap talaga dito sa part nito ng Del Gallego. Alright, isa to sa mga accident prone area dito sa Del Gallego mga kabarako. Siguro dahil sa sarap ng kurbada dito, kaya nag-o-overshoot sila. Kasi napakaluwag, oh. Solid na mga series ng kurbada dito mga kabarako. Paano masabi? Del Gallego Camsur. Yeah! Woohoo! Ngayon mo ah. Alright, as of June mga kabarako, yan, maluwag na dito mga kabarako, ha. Talagang tinanggal na nila ang border checkpoint dito. Yun na, nakapatuwid! Yay! Ginagawa mo. Kaya ba natin mag top speed dito? 108, 109, 110, 11. Ryan, 11 lang.
Huwag kayo iiyak. Dalawa kasi kami ni Mrs. saka medyo paahon eh. Sarap doon ah. 11:12 na mga kabarako. Dito na tayo sa Tabogon. So ongoing din ang widening dito mga kabarako, no? Yun, malinis ang Tabogon ngayon. Malalim mga kurbada dito sa Calawag oh. Ayan mga kabarako oh. Oh, oy, grabe. Ang problema, two-way lang. Napaka risky talaga. Hinay-hinay tayo sa mga overtaking, ganyan. Ito pa, oh, ito pa. Sarap sana ng mga kurbada rito. Ang lalalim lang din. Tsaka napaka mga blind, oh. Alright. So, tingnan natin. Maraming mga warning signs dito. Ongoing mga kabarako ang construction dito. Grabe, dito tayo magtatagal mga kabarako. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabi? One way kasi, one way oh. Kalawag to mga kabarako ha. Kalusot din tayo, grabe. Alright, may mga ilan tayo nakasabay dito. Siguro mga pauwi rin to ng NCR or Laguna or Rizal. So, shout out and ride safe mga brother. Uy! Napakapangit ang kalsada dito talaga. Hop. Overtake kasi. Bubusinahan natin kasi talagang o-overtake eh. Itong pinakamalalim dito mga kabarako. Etong ayan o. Woo! Shout out mga nakakalawag. Alright, 11:37 ng tanghali. Nasa sermonan tayo dahil sa mga kurbada ng Kalawag. Hirap talaga ng may kasama. Lagi kang nasisermonan. Batukan pa tayo. Pero mga kamarako, okay na tong gitna nung ginagawang tulay dito sa may Kalawag. Ayan, still ongoing. Ang problema naman mga kabarako, itong mga gilid oh. Siguro pagkatapos ng gitna, gilid naman. Tapos pagkatapos yung gilid, sira na naman yung gitna. Ano ba yan? Ito yan. Ayusin nyo naman, trabaho natin. Sayang ng pera. Alright, time check natin mga kabarako. Ating oras 12:22 ng hapon. So kumain muna tayo dito sa Jollibee Calawag. Alright, medyo makilimlim ang panahon pero sa tingin ko di naman uulan. So tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Welcome to Calawag. Alright, oras natin 1:57. So as of today, this date, so temporarily close ang Old Zigzag Road para sa two-way traffic. So from south, hindi siya allowed. So dito tayo dadaan sa diversion. Alright, so ito lang yung marker natin dyan, Tambak Beach. Papasok dito sa Barangay Tambak. Ayan, pag gusto nyo dumaan dito, papunta kayo ng Rizal, Laguna or NCR, at mas malapit to sa inyo. So mas maganda dumaan dito. Ayan, mga ganito, starting ng hapon, yung maaga pa. So hindi natin ina-advise yung pagdaan ng gabi, kagaya ng ginawa namin noong nakaraan. Lalo kung mag-isa lang kayo, napakadilim. 2:59 na ating oras.
Dito na tayo sa Tayabas Diversion, Tulukban, Quezon. So hindi tayo makawala dito. Basta marunong lang magbasa. Mahirap tagay marunong magbasa. Ay talaga malulugi tayo ng usok. Anong meron? Bakit matraffic? Ano nangyari? Aksidente mga kabarako. Oh no! Nako. Okay naman. Gumagalaw naman yung dalawang sakay nung pedicab. Ayan. Meron na rescue. Ayan na yung rescue. Padaanin nyo na yung rescue kasi nakaharang pa tong 3:10 ng hapon. We're back to Lukban, Quezon. Picture tayo dito. Grabe mga kabarako, napakasarap ng ikot niya, no? Dito, oh. Yun, no? Oh, pag ganun, no? Dito yan mga kabarako sa Cavite. Cavite, Laguna. Tingnan mo mga kabarako, tingnan nyo yung ikot, oh. Whoop! Yun! Alright! Paano masabi? Ganda na ikot, oh. Woo! So nasa pagsanghan na tayo. Alright, 4:03 ng hapon. So tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Malamig na, malamig. We are in Pagsanghan, Laguna mga kabarako. You know. Ayan na. Galing yan. Ayan na. Ang mga windmills ng Pililya, natatanaw ko na mga kabarako. Malapit-lapit na tayo. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Parang Paano mo racetrack. nasabi mabilis? Yeah. Sumabay sa biglang pagkabahalat, labis ang pagtataka. Tunay na pagsintang di alintana, bawat sandali na lang at aalis, magbabalik at uuliting sabi na mahalin ka't sambitin kahit muli nasaktan. Sa pag-alis ako'y magbabalik, sana naman. Yeah, man. Slow down. For 43 na ating oras. Ang time check natin, dito na tayo sa Mabitac, Laguna. Wow, mukhang may basketball. Yan mga kabarako, oras natin alas 5. So, bago tayo umuwi sa Pasig, so dumaan muna tayo dito sa Juanitos Bukupay, dito sa Mabitac mga kabarako. Ayan, so syempre, sariling gawa yan. Ito yung kanilang famous na Bukupay. Meron din silang kasaba, no? At meron silang mga suka. Ito sukang sukang sasa. Okay. So ayan. Ang dami nilang mga pasalubong, oh. May peanut, special kasaba chips, may chicharon. Ayan. Ube. Ayan, merong mga chicharon dito, may mga coco honey, special pinagong. Ito may piyaya. Ayan, may mga pansit, hab-hab. Merong Oraro cookies. Alright. So merong mga candy and merong mga iba't ibang uri ng chips. Ito, Tango Coffee Cream Sandwich. Wow, ito naman banana cream sandwich biscuit. Wow, ito yung mga gusto ko mga kabarako. Yung mga ganito, mga inasal. Alright. At saka mayroong mga mga makapuno. So ito, alam ko pamilyar sa inyo to ng mga bata tayo. Yan, oh. Itong parang candy na ito.
So, may pulburon. Meron mga iba't ibang uri ng candies. Paano masabi? Siyempre, ito yung pinaka-specialty. Yung Juanitos Buko Pie. Dito yan, Paagahan, Mabitak, Laguna. So, dito lang along highway, oh. So, pag dadaan kayo dito, pauwi ng Bicol, kaya pauwi na ng NCR. So, daan lang kayo dito, along highway lang, oh. Ayan. So, Juanitos Special Buko Pie and kasaba cake. So, mura lang. This is 180 pesos. Ayan, yun yung may-ari, oh. Yan, napakabait. Yan, kausap ni Mrs. Walang Barao. bayan, kaibigan ko yun. Kuha ng katsigahan. So, ayan, syempre, pinopromote din natin yung mga ninadaanan natin ng mga local na businesses, syempre. So, pag padaan kayo dito sa Mabitak, daan kayo dito, Juanitos Special Buko Pie and kasaba cake. Very affordable. So, magdidikit din tayo ng sticker dito, mga kabarako. Let's go! Dikit natin dito. Ayan. So, yeah. Team Barako Motovlog. Ayan, mga kabarako, oh. Okay, thank you po. Alright, 5:11 na, mga kabarako. So, kakakuha tayong mga bagong kaibigan dito. Hindi totoo Dito sa Mabitak, Laguna. Alright, tayo pala dito talaga nagtitinda, mga kabarako. Ayan, oh. Ayun, oh. So, 5:21 ng hapon. Alright, dadan muna tayo dito sandali sa marker ng Mabitak. Kung didikit lang kami ng sticker, mga kabarako. Oh, yeah. Alright. So, dito natin didikit, mga kabarako. Yan. Alright, oras natin, mga kabarako, 7:30 ng gabi. So, dito na tayo sa Life Homes. Patas ng mahabang biyahe. Nakarating na tayo dito ng maluwalhati. Maraming salamat sa Diyos. So, total na tinakbo natin 494 kilometers and at 36.8 kilometers per liter. Dito na natin tatapusin ang ating video sa gabing ito, mga kabarako. Ating Bicol to Pasig ride ngayong June 2022. Maraming salamat muli sa pagsama ninyo sa buong maghapon at buong gabing ito. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga video. And kung nagustuhan nyo ang aming content, kindly click the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga rides. Alright, so nga pala, dyan si Mrs. Barako. Kaya dumakas yung konsumo natin sa gas, eh. Mabigat kasi kami ngayon. Alright, Friends here of Team Barako Motovlog, kasama si Mrs. Barako. Nagkapalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never to use a throttle with your ego. Hanggang sa muli nating video from Pasig City. Good night and God bless.